butas. Goodness. Lami dirite. Okay ni mo? Mo ba? Gawin tayo nito. Bibigyan tayo ng malaking isda. O butang dish. Dito na butang dish. Lechon. It's a traditional dish prepared for special events, occasions, parties, and even festivals. Lami ray lechon? Lami ayo. It is best enjoyed with the whole family as there is a lot of meat deliciousness to be shared. On this episode, we will go to Liloan Cebu, home of the famous Liloan Lighthouse. It is famous for its extreme breakfast selections. Among these delectable dishes lies Cebuano's favorite lechon. Excited na tayo. Makainin dapat at titikman natin si lechon ni Akas. It is perfect for families and friends that travel north to enjoy the beach or just simply try these for your unusual breakfast. So today, let us taste and experience Liloan's lechon and enjoy our breakfast meal to the fullest. Okay mga Haydol, finally nandito na ang lechon. Oh my goodness, I'm so excited. So this is like one of the best breakfasts I've ever had. Also because breakfast pa tayo ngayon. Pray muna tayo. Let's pray. Para sa Lord, amen. Bless the Lord for this day. For Christ our Lord. Amen. Para sa Lord. Itadakimasu mga Haydol. So of course, kumuha tayo ng sa may batok na part para crispy yung balat niya. And of course, the ribs and the belly para medyo magka-juicy. Of course, pag lechon, una talaga is yung balat. Tikman na natin sa balat. Look at that. Ganda crispy, very juicy. The other side is fatty. And yung fat niya ay medyo manipis lang. And the crispiness ay yun. My goodness, it's so shiny like my cheeks. Okay, tikman na natin. First bite. Wow, grabe. Ang crispy, Idol. Good thing about this lechon, sa crispiness niya, ay yung juiciness between sa may balat niya. Between balat, parang may juice na lumalabas talaga. So juicy and the saltiness of the aroma of the lechon pupunta talaga sa skin. I like it. Kuha tayo ng part sa may ribs, sa lower part ng belly, o sa kilid part talaga ng belly. Oh, good Lord. Juicy. Lumalabas talaga yung juiciness niya. Wow. Sausaw natin ito dito. Basta. Okay. Very tender, very juicy. Saltiness is okay. Hindi masyadong matabang. Very important, essential na salty yung lechon. Parang tagos talaga yung sa meat niya. Although yung meat niya nasa center ng part, tumagos pa rin. And you know, the most flavorful part sa lechon is yung belly. Because the belly, yun talaga lahat ng mga juices, pumunta yun, then naghahalo, and the fumes of the steam, papasok talaga sa rabbit. Ayun, nakita nyo yung part, parang sa may cartilage part ng belly. Ito yung parang crispy. Okay, ito yan. Stop up. Oh, yes, Lord. Then mo yan. Dito pa yung spices, the onions, and even the bell pepper here dito. Tikman natin ito. Ito dito spaghetti, dito pansit. Uy, tumagos. Grabe, sige. Bingwitin na, parang bingwit tayo. Gawin tayo. Bibingwit tayo ng malaking isda. O butang dish. Dito na butang dish. Wow! Promise, this is so far one of the best lechon I've ever tasted. So dito lang sa Liloan. No need to go to somewhere in the south. Pag taga-north ka, huwag ka nang pumunta ng Kalisa or Karkar. Dito na tayo sa Akas lechon sa Liloan. May other lechon varieties pa yung iba, mga sellers. Dito tayo, sarap.
course, tikman natin yung puso. Pero may puso. Importante talaga yung may puso sa pagkain. Iniyak ko na. Okay. Ito natin ang puso pang masarap. Wow, perfect talaga si puso. The saltiness of the lechon. Masarap sa puso. Ito na naman, kinuha natin kanina. Look at that! Herb! Anong sausaw natin ito dito? Okay. Natin lang. Sorry. Ang sangkot. Wow. Parang may sweetness yan. Lahat ng mga spices yung naghalo-halo. Tumago siya. Na-create siya na parang sweetness, bit of saltiness, saka yung aroma ng lechon na legit. Probably dahil sa mga lemongrass or other spices, yung nga ang strong. Oh, sarap. At ngayon, ito naman yung isang pinagbabawal kasi. Ito yung parang belly na part. Mga tayo dito. Yan natin ito na ganun. Kita mo yan? At para kawala ng tuna. Lagyan natin ng top with atsara. Atsara is very delicious. Because of the papaya, carrots, and other sweet sourness goodness there. Of course, gawin natin parang sambit sa sausaw natin dito. Yan natin ng coating season. Ayan, kita mo yan? Tignan mo yan. Okay. Samgyupsal lechon. Wow! Grabe. Ang sarap. Very juicy. Okay. Last bite tayo sa lechon. Kasi papaksiyo pa natin sa mamaya. Ito yung parang sa balat na part at sa may meat na part. Ito yung parang less fat part. So natin ito sa sauce ka. Ito yung parang sauce na galing sa lechon. Natin. Maganda ito sa puso. Kawawa sa aso, bigyan natin yung aso na Haydol. Kasi medyo tubulago. Diba? Masarap aso, no? Masarapan siya. Okay. So ito yung isa sa pinaka-the best part ng lechon. So magbibili kayo, of course, the type of ribs kasi may juiciness there. The bones galing. So pa natin ito mamaya para i-paksiw. So excited. Napaka-fatty dito. Ayan, tignan mo yan. Diba? Oh, so juicy. Oh, kaya ito mamaya. Sarap yun. Okay, ganito nga lang. So, this will be the last bite for tonight and today. Yung ating panet. Grabe, oh. Okay mga idol, so that's it. Ubusin muna namin ito ng asawa ko, ng camera woman. So, at saka mamaya pwede dito pagpaksik. So, I just want to invite you to come here to if pupunta kayo ng north, alam niyo naman, pag pupunta kayo ng poblasyon Liloan or center, unahan, banda, at in front ng Gaisano, may mga lechon na naka-line. So, mga naka-line na lechon. So, Akas lechon is one of the best lechon na makikita mo dito. So, make sure, maaga sila around 5:30, 5:30. Naka-display na sila, buka yung lechon. Kaya ngayong oras is 6:30. Meron pa silang buong lechon. So if you like this video, don't forget to subscribe to my YouTube channel and watch more upcoming videos in my future. Once again, this is Haydol nasasabing sa high blood, humping, and take care. Bye.